Hello mga people, mga human being tips and twigs na karon! Parang nag-DIY si ma'am sa kulay pero pinariban niya to ng nagpa-home service. Ayan oh, di ba? Kita ninyo, ang buhok ni ma'am, tingnan ninyo. Di ba? Makita ninyo kung paano yung mga buhok. Lalo na nagpariban ka namang sa bahay lang, pa-home service, ganun ang buhok. O parang na, ano yan, naputol. Ayan, parang nabalik. Ano ba yung nabalik? Ganyan ang buhok, parang wala na talagang bands or strand. Ang strand sa buhok parang hindi na kaya, pero pwede pa rin to i-riban ng straight therapy. Pero hindi to pwede sa bombastic na rebanding kasi ang buhok ni ma'am is medyo ano na talaga. So 9% ang ginawa ko kasi ang buhok ni ma'am is very lighter. So 9% depende sa strand ng buhok. Kasi yung buhok ni ma'am manipis, hindi masyadong makapal yung strand niya. So lagyan ng 9%. Ang 12% depende yan sa buhok. Kung kaya pa, di ba? 12%. Kung hindi na kaya, 9 or 6%. Ganun lang ang magkulay ng buhok. Basta magkulay, spray ng porosity balancer. Pagkatapos, ayan, tapos na ako nagkulay, balikan ko na lang mag-apply kasi ganun talaga ang application. Pag tapos ka na, pwedeng balikan mo yan magkulay. Nag-half-inch pa rin kahit maliit lang ang tubo sa buhok para hindi wala siyang line or walang karugtong yung walang dugtong ang kulay na makita ninyo para magpantay siya. Timbang ka ng gamot, so dapat alam mo kung ano ang gamot na gamitin mo. Katulad ngayon, sa buhok ni ma'am, di ba, medyo damage yung buhok niya. Dapat ibandi para sa kanya si straight therapy para hindi masira, lalong masira yung buhok ni ma'am. Pag hindi mo alam kung paano gamitin ang straight therapy, pareho din ang yung mga gamot, depende sa nagawa. So, nag-spray naman ako ng porosity balancer. Kasi ang kaibahan sa straight therapy at saka si bombastic, si straight therapy dapat tuyo ang buhok, yung medyo wala na talaga 100% naka-blow dry. Yung bombastic is medyo basa yung buhok. Ngayon, nilagyan to ng gamot number 1 at saka number 2. Hindi naman sila nag-mix pero ito number 2. Kanina nilagyan ng number 1 para ma-analyze mo ang buhok kung gaano siya kadali or katagal mag-straight ang buhok. Yung sa dulo, hindi napakita kung paano siya in-applyan ng gamot. Dahil sa madali lang siya na-straight, siguro 1 minute lang ang buhok ni ma'am, parang hindi mo maintindihan yung buhok, parang kulang sa lambot. Pag mag-Schwarzkopf yung ginamit niya, super lambot pag magbanlaw ka. Ayun, ito parang matigas. Tapos nagbanlaw, ito na naka-blow dry na. Ang ano ko sa buhok ni ma'am, analyze yung ganito ba o para siyang parang nagbuhol-buhol, parang sa kalsada, parang rough road, parang hindi masyadong makinis yung buhok ni ma'am. Ano sa tingin ninyo sa buhok ni ma'am? Tapos na ito nilagyan ng straight therapy. Ano sa tingin ninyo? Nasira ba ang buhok or wala? Kayo na maghusga kung ano sa tingin ninyo. Kanina nakita na ninyo ang buhok ni ma'am parang tumigas. Ngayon, ito nagplansa naman ako sa buhok. Ninyo magplansa, di ba? Ang buhok is para siyang manipis, madali lang siyang ma-straight kasi ano tong buhok ni ma'am, parang naka-Brazilian or naka-ribbon, hindi ko alam. Ayan o, diba? Super straight na siya at saka malambot. Ito si straight therapy nga neutralizing melt. Nakita niyo ang buhok ni ma'am, para siyang na-down ang kulay niya, parang hindi na masyado makita. Nilagyan ng intensity color. Color kahit saan-saan, ayan ang buhok. Hindi talaga magpantay ang kulay. Kahit super expert ka pa, pero ang kulay hindi ka talaga expert sa pag sa buhok, lalo na pag nakabits yung mga buhok na tinabaho nila, pagkatapos kinulayan pa, ayan ang buhok, patsin-patsin yung kulay. Buhok na kanina, nakita ninyo yung sa intro ni ma'am, nakita ninyo kung gaano ang buhok ni ma'am medyo damaged talaga. Ayan ngayon, eto, maganda na ang buhok ni ma'am. Lalo na pag maligo na si ma'am, super na to, maganda. Straight therapy, proven and tested ko na yan na gamot na ang buhok mong damage, yung buhok niyo na medyo damage, ma-repair talaga ni straight therapy. Ayan ang buhok ni ma'am. Ayan, o tingnan niyo sa ilalim. Makita naman niyo kung gaano na siya ka-straight. Hindi yan nagplansa, gi-blow dry lang. Ganyan na ang resulta sa kanyang buhok. Pero hindi masyadong malambot, hindi bouncy nang dahil nakariban siya siguro mga 5 months ago. And
Sa lahat na nanonood sa aking YouTube channel, Miss Human Being, subscribe, like, comment below, and thank you for watching. Don't forget to subscribe, like, comment below, and thank you for watching. Bye!